Ngayong araw to, uumpisahan na natin na i-overhaul yung vintage ko na full suspension bike. Mga sir, very limited yung time na available sa akin pagdating ko ng hapon galing sa trabaho. So max meron lang akong 1 hour ng pagtatrabaho. So ngayon, time check, alas 6 na. So 6 PM ng gabi. So meron lang akong hanggang 7 PM para baklasin lahat ng pwede kong mabaklas sa bike na to. Umpisa natin sa pagtatanggal ng mga cable at ng mga housing. Since wala naman akong plano na i-reuse etong mga bagay na to. Ang plano, tanggalin lahat, palitan lahat ng pwedeng palitan. So, umpisahan ko sa mga cable and sa housing. Tignan natin yung condition. Okay, nag-stack up na nga rin yung iba eh. Pero, natin tanggalin to. Okay. So, makikita nyo mga sir, papakita ko sa inyo. Yan o. Kung gaano na to kakalawang. So, nakikita nyo naman, hindi ko na to kailangang i-reuse pa or kung ano pa man. Kailangan na natin tong palitan kasi kitang-kita naman na kinakalawang na to. Okay, so mga sir, natuklasan ko na sira pala, pambira. Ito yung teka lang. Ito yung anong tawag dito? Yung barrel adjuster ng shifter. So mukhang kailangan ko rin palitan yung shifter. Tignan natin kung anong magagawa ko, pambira. So wala na rin akong plano na gamitin pa itong chain na to. Papalitan ko na rin. Kahit na mukha namang pwede pa, papalitan ko na rin. Sobrang luma na nito. Papalitan na natin. Okay. Tanggal na. So ngayon mga sir, tatanggalin na natin tong RD. At tatanggalin ko din itong protection na to since wala naman yung kwenta. Tatanggalin natin lahat yan. Okay. So mga sir, according dito sa RD, itong Shimano, Shimano Altos, nakalagay dito na yung max na T o yung max na sprocket na pwede mong gamitin dito is 28T. And meron lang tong 35T na total capacity. So, hindi ako pwede magpalit ng mas malaki na cassette or freewheel kasi hanggang 28 lang to. So, sa makikita nyo rin mga sir, yung pulleys nito o yung jockey wheels in very good condition pa. So, square na square pa yung mga profile ng teeth. So, ang kailangan lang natin gawin dito is i-overhaul and i-repack itong buong RD. And magagamit pa natin to ng mahaba pang panahon. So, time check din mga sir. Ngayon ay 6:20 na. So, meron na lang akong konting minuto na magtrabaho para sa bike na to. And so far, ang naaalis ko pa lang is yung RD, yung mga cable, and yung chain. 20 minutes na nakakalipas and yun lang yung nagawa ko. So, tignan pa natin kung ano pa yung mababaklas ko. Okay, so tanggalin natin. Oops, kabila. Okay. So mga sir, ito ay square taper. Obvious naman, kukunin natin yung crank remover. So mga sir, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano karaming tools yung nakakalat ngayon sa sahig. So, meron pa dyan. So, yun yung mga gagamitin ko para magbaklas tong bike. Pambihira. Ito yung crank remover ko mga sir. Sito natin to. Hoy. So, dito mga sir, kailangan ingatan na hindi ka magko-cross thread. Ito kagaya nyan. Nagko-cross thread. Pambihira. Nag-uumpisa na.
dito na ba mag-uumpisa yung kalbaryo natin sa pagbabaklas nito. O, hindi ko makapit. So nakikita nyo, no? Sira yung first part ng thread. So hindi ko may pasok yung tool para mahila. So naghahanap ako ng way ngayon kung paano ko may papasok yung tool ko nang hindi masisira itong mismong cranks. Pambira mga sir, tagumpay. Ha! Napakagat ko rin sa wakas. Minsan yun lang yung kailangan tiyaga. So napagtiyagaan ko, na timingan yung threads. So ngayon, pumasok na siya. And hindi rin nag-cross thread. So very good news. So sana lang na yung isang side, yung non-drive side, sana hindi sira yung thread na mas mabilis matanggal. Hindi natanggal o hindi nasira yung thread nito. So mahirap lang siyang ipasok, pero pagka na-timingan mo, nasaktuhan mo na yung mismong yung mismong threads niya kung saan siya dapat pumasok. Ang bilis lang, as in tanggalin natin itong front brakes. Okay, tapos itong gulong. So mga sir, ito palang itong bike na to is naka-quick release. So in theory, madali lang tanggalin yung gulong. So ito yung gulong niya mga sir. Okay, so ito yung gulong. Natanggal na natin. Medyo mabigat. So hindi ako fan ng mga mag wheels. Mas gusto ko yung yung spoke wheels. Pero not bad to mga sir. Okay, ngayon umpisa nating tanggalin yung quill. So, para matanggal yung quill mga sir, kailangan tanggalin yung cover. Tapos ito ay may Allen wrench. So ito ay size 6 mga sir. So ang technique dito is luluwagan mo. Tapos para ma-dislodge mga sir, yung wedge na nasa loob ng head tube, kailangan mong pukpukin. So technically mga sir, ang gagawin na natin is pupukpukin natin to. Itatap natin para mag-dislodge yung wedge na nandito sa loob. So okay, so hopefully nag-dislodge yun. So ngayon, tatanggalin natin to. Tingnan natin. Okay. So may bumabara. Hindi ko alam kung alin. So try natin. Natanggalin totally yung screw. So hindi dapat to tinatanggal ng totally kasi kailangan pagtatanggalin mo to kasama yung wedge na nasa loob. Pero dito ayaw makisama mga sir. So gagawin natin is tatanggalin natin. Titingnan natin kung anong meron. Okay, so hindi pa rin. Hindi ko alam kung anong nangyari. Oh, bumara sa loob mga sir. Kaya ganun. Okay. Tama yung hinala ko mga sir. Yung wedge naiwan sa loob. So kita na dapat meron nakalagay dito na piece. So siya yung humihigpit against dun sa steer tube. So nangyari, hindi sumama. And nakikita ko na nasa loob. So nag-stack up siya sa loob. Tingnan natin kung paano natin tatanggalin. Pero sa tingin ko, matatanggal ko lang to once na natanggal na natin yung forks. So mga sir, yung threaded na headset na kagaya nito, unlike no dun sa mga normal na headset o yung mga threadless na headset na kagaya nung sa mga modern bikes ngayon, yung threaded headset merong lock ring. So ito. Tapos ito yung nagpi-preload ng bearing. Tanda natin mga sir na sa isang threadless o yung headset na tinatawag natin, wala nang ganito. So yung nagko-compress ng bearings is yung mismong stem at yung star nut na nasa loob. So ito, para mabaklas, kailangan ng tool. Okay. So fortunately,
Itong headset na to is hindi stack up. Usually, bad trip yung mga threaded na headset kasi ito yung malakas mag-stack up. So, fortunately mga sir, itong headset na to, hindi stack up. Or, siguro dahil 2 weeks ago, nilagyan ko na to ng, ng WD-40. Nag-spray na ako ng WD-40 sa na to, sa headset na to. So ito yung parang spacer niya doon sa kasi merong spacer in between, okay, nung lock ring pati nung itong nagpi-preload. So ngayon pwede na natin tong ibaba. Okay, so hoping na hindi mauhulog yung mga bearing natin. Pambihira yun. So fortunately mga sir, yung bearing nasa loob. Yung bearing nito is may retainer din, pero sa nakikita nyo mga sir, sobrang dumi na nito at sobrang tuyo na. So try kong tanggalin yung bearing na nasa ilalim. Okay. Ha! Natanggal ko agad, pambihira. So ito siya, tuyong tuyo. So mga sir, pagkatapos nating matanggal itong headset na to, kailangan ko nang umakyat sa taas kasi mag-aalas 7 na. So kung pinapanood nyo o nakasubscribe kayo sa channel ko sa YouTube, malamang-lamang na napanood nyo na kung ano itong tawag sa tool na to. So ito yung pantanggal ng mga headset caps. Okay. Okay. Tanggal na natin mga sir. Sa mga sir, ito yung headset na tinanggal natin sa bike. So ito yung bottom cap. Ito naman yung nagpe-press dun sa ito yung nagko-compress o yung nagpipilo dun sa bearing. Ito yung upper cap ng bearings. And ito yung dalawang bearing na tuyong-tuyo sa nakikita nyo. So bukas mga sir, dahil hindi ko natapos yung pagbabaklas ngayon, ipagpapatuloy ko bukas yung mga hindi ko nabaklas ngayon. So medyo marami pa akong kailangang baklasin. Hindi ko rin alam kung saan ko ilalagay kasi maliit lang yung workshop. Pero ang importante, na-reach ko yung kalahati ng bike na mabaklas. So ito na yung head tube mga sir. Nakikita nyo naman, wala nang laman. Tapos ito na yung bike. So yung rear wheel na lang and yung suspension na kailangan natin i-check. Tapos yung upuan, tsaka ako natatanggalin, tsaka yung seat post kasi kailangan ko yan dyan para ma-hold yung bike sa work stand. So yun na lang yung gagawin natin bukas.